me again, GHEL-LAI. So, naisipan ko gumawa ng dalawang klase ng tela. So, gagawa ko ng asymmetrical dress. It's my first time na gagawa ng ganito. I hope na makagawa ko ng maganda. So, guys, kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like and share and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga makeup tutorial and sewing tutorial. So, God bless everyone!